Hi guys, good evening. Welcome to my vlog. It's me, Miss Cordapia Bolana and Mr. Cordapio Ilocano. Ilcano. So ngayon guys, mag-unboxing tayo ngayon. Then, unboxing ng GoPro. GoPro. So, GoPro, guys? GoPro number GoPro 7. 7. Yan. GoPro 7 siya. Okay. So, for first of all guys, bali ka po namin itong binili. Bali, unexpected po kasi syempre, pupunta na kami sa mall para lang bumili ng, ano yun pa? Yung pang virus. Ano yung pangalan mo pa? Antivirus. Antivirus. ng computer. Oo, ganun. Syempre, ikot-ikot. Hanggang nakita namin tong GoPro. Naka-ano sila, Naka-promo. naka-promo. So, wala lang tingin. Pero may, yung kasama namin, may ganito. Pero hindi namin alam kung anong GoPro yun. Yung ganun. Pero sinabihan na kami, bili din kayo para sa for mag-swimming or gamitin sa pag-video. Pero sabi namin na saka na pag-ipunan muna namin, gawa nga plano namin, bibili kami para i-gift namin sa panganay namin. Kaya lang sa syempre hanggang na kami, pero ang gandang kasi parang Na-amaze yan. Maganda siya. oo, kasi mura na siya kasi syempre compare naman sa ba dati. Sobrang mahal pa. So Halos hanggang nagkalahati yung presyo. oo, nagkalati pa. Oo. Over. Hindi kasi dati yun. Okay. Mahal Yun siya. nga. Tapos, hanggang sa nasa 1,000 mahigit, reals na siya, 1,150 something, ganun. Siya ng cancel. So, hindi pa namin binibili, ikot-ikot lang muna, ikot-ikot, tingin ng mga laptop, yung ganun. Hanggang bumalik kami doon, sabi, inisip na yung laptop or ganito. Tapos, ayun. So, inisip na nun, ito na lang yung GoPro. Kasi nga, napamura, parang namurahan kami. Tapos, ayun. Tapos sabi niya, kunin na natin. Siyempre sabi ko, pag-ipunan, mag-ipon man na tapo. Hindi, Kaya na lang natin. Papag-ipunan namin. Oo, kaya, Mas maganda yung kunin mo na tapos kaya parang hulugan mo na naisip lang. ko nga, sige, na lang, kunin na lang natin. Actually guys, siya, hindi naman na bali yun dun sa sahod niya, bali ang namin, syempre papalitan dun sa niya, sa sahod niya, bali ang gagawin namin, mag-monthly na lang kami hulog-hulugan namin, pero hindi naman siya credit card, bali maghulog-hulog kami, tapos ayun, Yan ay pambayad. pambayad dun sa niya. Ganun kasi kami guys, pag may bibilin kami na pinag-ipunan muna namin, ganun. Or bawas sa sahod niya, pero pa rin namin pabayaran. Kasi syempre, Kumbaga diba? yun na yung ipon na. Pag-ipunan muna namin yung bagay namin kukunin. Hindi yun lang. Hindi yung talaga. Oo. So, ngayon, yun ang story behind sa GoPro. Char. So, ngayon, mag-unbox na po tayo. So, hindi pa namin alam paano namin to gamitin. Kasi nga, Kasi yung panganay namin gusto niya yung adventure din yun. Oo. So, kailangan niya ng gusto niya magganito. So, Yun. pero bago namin ibigay sa kanya, kami muna gagamit. At kami po yung kami muna. na lang namin sa kanya kung paano gamitin. So, baka alam na rin niya. Kaya yun. Tapos ito pa yun guys, akala namin ito, may kasamang USB, ganyan. Patay, pag sabi na guys, kailangan may USB pa kayo, kailangan Separate pa ninyo, pala. iba pala yung USB. Tapos, ayun, May mga memory mahal siya. din pala, akala ko tag 50 reals lang, mahal din pala, nasa 100 plus, may pinakamahal pa
Siyempre na ano na kami, parang siyempre na yan naman pag-uurong pa. So ito yung mga memory niya. So Memory. kumuha na lang kami ng 128 GB. Tapos ngayon, Mataas. kulang pa. Wala naman kaming, ano yun pa? Yung mga strap, mga ganun. Ito yung ano yan, stand mga, niya, oo, mga yung ganun. stand ng ano, Parang yung mga camera, bitbitin, mga tripod. mga tripod. Ang gastos pala, girls. Akala ko may libre na. Ayun, sabi, nagtanong kami, nasa 300. Wala na ano na kami na 300. So 300 something. 300 reals, guys. Tapos, 300 something, mga ganun. kaya nga, nasa 300 mahigit reals. Tapos ngayon, wala napamak na kami, nasabi namin kunin. Sabi, tapos buti na lang guys, nung tanatanong na, may ano ba kayo, tripod sa ano, buti na lang out of stock. Kasi, sabi Baka na, napabili na naman. oo, sabi, ay na, ano na, wala na po kami out of stock by next week po, by next week po, sabi niya, or after second week daw, magkakaroon ng ano. Magkano naman yun? Sabi, tag 300, patay tayo dyan, mahal pala. So, ayan. Kaya, ang ano muna Which is namin, nakuha ko lang sa online, 100 lang. oo, pero naka-order na kami through online po. Kompleto na yung Oo. nakabag na siya. Ano din naman siya, Ah, kilala din naman siya na ano, na online na may pang ano. head strap, body kompleto strap, na siya. pang kamay, strap, Pero tripod. Ang dami makukuha na. namin yun after 1 month, no? After 1 Saka month. sa yung mabibili dyan. Kasi sa ibang bansa pa kasi yun. 300 something, isa lang, tripod lang. Oo. Pero pagdating nun ng ano, i-unboxing din na namin. Oo, para papakita makita po niyo natin. po yung ano. Tapos, ito na. Taran! Bubuksan Bubuksan na natin po. Tapia po lang. May ano pala siya, yung Hero 8 ba yan? Pero mahal pa Yun na siya, yung no? bago ngayon. Pinaka-latest, mas Hero mahal 8. siya. Mahal siya, pero hindi ko kayanin Ganun yun din talaga. kasi yung pinagkaiba lang naman yung features niya yung ano, Oo. yung halimbawa, nagbibideo yung ano, yung Hero 7 daw, yung pag nagbibideo, pag nag-aalok, hindi siya maano, Hero 8. yung 8, hindi siya yung stable na yung Oo. ano, yung Kahit camera rough niya. road ka, yung mag-hindi ka, parang hindi, So, kahit normal yun, nanginginig no? ka, ganun pa rin yung kuha ng ano. Siguro ganito Pero rin pa siguro. nakita ko Hindi sa mo review naman- pa, may mga review na ano, ganun maganda din naman daw. Kasi, yung outfit. Ano lang naman yun, in-upgrade lang ng konti lang. Oo, yun lang naman. Yan. So, ito na. Baywise naman ako. Baywise ang pagbili ng ano. Ng mga Siyempre, dapat device, pagkawakan mga ganun na ganun. para, alam nga mag-igaran Oo. ganun pa natin. Kaya nga nag-design siya sa ano. Di ba? Kumbaga inano lang yung para upgrade pa. Yun lang. So guys, Ito na, bubuksan na natin. Oh, Tapia Populata. Yan na guys. Kapon pa to guys, pero hindi pa namin na, Nakapon pa to guys. Gusto ko binuksan. buksan, guys. sabi ko sa kam na buksan, mag-unboxing tayo. So ngayon lang, na-delay ng mga ilang Oops. ilang araw. Ayan. Yan na. Dahan-dahan Oo. baka bumalin ko. Yan na guys. So, ito na siya. Yan. Pakita mo na. Ito na siya. Siyempre, dito kawakan guys, baka mahulog. Hindi pa na, ano. Galing ng boxing niya. Talagang pinakita yung Ito siya. may hawakan niya. Okay, ito. GoPro Ano ba itong number outfit ko 7. natatanggal? Kung kailan ngayon pa ako nagpapasexy. Yes. Ito siya. Nakadikit naman tong ano. Ito yung mga accessories niya. Wala nga siyang ano. Ito. Ah, Ito yung battery. testing na Battery mamaya niya. guys. Watch out sa mga ano, GoPro. Siguro ito yung nilalagay dito sa pag may ano.
tripod. Tripod. Yung isuksok siya. Dito sa Ah. So watch out for our capture moment for Ito GoPro. lang. Ito lang. Yun lang. Tapos, ay papa, hindi ko na alam to. Ayaw, takot ako nga. Ah, Ikaw na nga pa. Hindi na ako Let me mag-attempt. handle that. Kasi iba pa naman ako mag-ano. Bago sira agad. marami siyang ano yun. Nandito yung manual. Ay, man. Kapal-kapal, kala mo, babasahin mo lahat. Kala ko may, kahit may kunti man lang siyang patungan pa ano. Manual. Yung mga, parang mga need help. Oh. Ano na yung outfit ko? Yan. Damage or replacement. Ang dami pa na, baka may gold dyan. Ayan. Tingnan natin guys kung paano. Let's check it out. Ang liit pala niyan pa, no? Oh, hindi. Ito siya guys. Harap mo. Oh. Harap likod. So, titignan namin kung paano siya. Ang galing, no? Di ba pwede yan camera pa, no? Hindi ko rin pa alam kung paano. Hindi, parang may ano yung camera or ano. Basta narinig ko lang to na ano. Narinig ko lang na ano bang use nito. GoPro. What's that? Kaya naging interesado rin. Narinig ko. So, pala yun. So, pwede mo siya ikabit kung saan sa katawan mo para makapture mo yung talagang gusto mo Ito yung ano. ano. O, di ba, nagano ka, nagbisikleta ka. So yun, ikabit mo kung saan, pati sa bisikleta mo, para makapture niya yung mga ano, parang, ano ba? Ano ba yung sasasakyan? Tawag nila doon. Dashcam. Dashcam. Parang mga ganun. So yun guys, ipapakita namin kung paano siya i-ano. So, Marami ka pang babasahin guys. Ano yun? Ganun na talaga. So, ayan lang po guys, yung unboxing natin. Actually guys, di pa namin alam ito paano tanggalin. So ito yung mga manual niya. Check namin kung paano siya. Ito yung baterya na guys. GoPro. Liit ah. So ilang ano to niliit. Hirap mabasa. So, ito na yun guys. So, yun lang. Unboxing. Ayan lang yung GoPro unboxing. Yan. GoPro unboxing namin. May mga ano siya, USB. For charging, for So, transferring files, for photos, videos, to transfer mo sa computer, sa laptop, kahit anong device siguro. Yan. Yan.
marami. Yun. Yun pala oh. So downloadable siya Android or iOS kung ano man gamit mo, Samsung o iPhone. Kung anong smartphone ka I-connect. meron. Big, So dalawa lang. Yan. For Android and iOS lang. Yan. So Alam yun namin lang. guys na yung iba may ganito lang, may ganito na. Pero syempre, first time na makarigat ka lang i-prepare mo pa unbox. i-prepare mo pala sa sa smartphone. Yan. Tapos ito pa yung yan, yung mga features niya 12 megapixel. Yan. Touchscreen na rin siya. Live streaming, hyper smooth. Meron din hyper smooth. Ano ba yung sabihin? GPS, yun. Naalog-alog siya. HDR. Yan. Yan, for recording. Slow-mo. Yan, slow-mo. Yan. Start from here. Yan mga features niya. Yan. So guys, ito po yung GoPro number 7. GoPro Black. 7. GoPro Hero 7 Black. Yan. Pwede pala siya Okay. live. So, paano, Miss Cordapia Buhunana? So, see our next vlog. Oh, next vlog guys. Yes. Para ano na namin, ita-try na namin. So, ngayon, pag-aralan mo muna namin kung paano to tanggalin guys. Kasi Next step, guys. baka mamaya magagano na lang kami dahil may ano pa, may... ito na po. Kumbaga tayo yung panaka-try, panaka-ano mo. Ayan, may ano pala siya guys. May instruction pala ito, Instruction. guys. Ayan. Sige guys, mamaya na lang po. Bye!